Hello mga ka-gymers! Welcome to my vlog! Kamusta kayo guys? Sana sa mabuti ko yung kalagayan! At thank you nga po pala guys sa mga subscriber ko! Na-reach ko na po ang 1,000 subscriber! Maraming salamat po sa inyong lahat! Guys, baka meron kayong mga kamag-anak o gusto mag-apply sa Hong Kong, please pakishare naman po yung video ko para ho meron po silang idea kung paano sila mag-uumpisa para makapag-apply sila pumunta ng Hong Kong at kung saan agency sila pupunta at ano-ano mga requirements ang kakailangan nila para makapag-apply dyan sa Pilipinas. Please pakishare naman po sa mga friends at kamag-anak niyo yung video ko para makabigay naman ng konting ideas sa kanila. Ang today's topic po, in-share ko lang po sa inyo yung nadaanan po message yesterday. May tanong po kasi si Kabayan, actually nagtatrabaho siya sa Taiwan. I-share ko lang sa inyo kung ano yung tinatanong niya dun sa group. Basahin ko po sa inyo. Magandang araw po sa lahat. Sa tingin niyo po ba mas maganda na lumipat na lang ako ng Hong Kong para makapag-apply papuntang Canada? Sa tingin ko po kasi mas madali ang pag-a-apply sa Hong Kong at pag-process kaysa dito sa Taiwan. Currently working here in Taiwan as caregiver. Ayaw po ako bigyan ng day off at palabasin ni Amo kahit IELTS, malabo po akong maka-exam. 4 months pa lang ako dito and then sa Macau naka 10 years ago ako. Ano po kaya mas maganda? Tapusin ko ang kontrata ko or after 1 year or 2 year mag-break na lang ako at lilipat na lang ako ng Hong Kong. Salamat po sa mga magbibigay ng advice mga kabayan. Ibigyan ko lang po ito ng reaction. Kung wala pong day off ang Taiwan or mayroon naman off ng kahit isang buwan, kung may plano po tayong mag-cross country, paano po tayo makapag-apply? Kasi kung wala naman tayong off, gagather lang po ng documents at pag-apply sa agency, kailangan po natin ng oras. Mahirap po na wala tayong day off, yung po ang pinaka-importante, lalo na kung may plano tayong mag-cross country. Kung sa Taiwan po walang off, dito po sa Hong Kong, once a week po, may off kami. Lalo kapag red calendar, automatic po yun ay holiday po namin. Wala pong magagawa ang amo, yun ang pinaka-importante na may off tayo para makapag-apply tayo sa agency, makapag-gather tayo ng mga documents, di ba? Ako nga, may off ako ng every week. So, parang kinukulangan pa ako sa oras. Lalo kung mayroong importante nga kasuhin, hindi ko maayos ng weekdays kasi kailangan sa off ko talaga. Kung magpapaalaman ako kay Amo. So, kaya inano ko talaga sa off ko. So, ang ano ko lang, mahirap pala yung sitwasyon sa Taiwan sa ng mga caretaker or caregiver doon. So, mas maganda pa rin dito sa Hong Kong at least weekly may off. Maka-apply ka, makaka-kompleto ka ng mga documents mo. So, yun guys, medyo mahirap yung sitwasyon ni Kabayan na wala siyang day off. And then, mas okay na dito na lang siya sa Hong Kong, di ba? At least dito sa Hong Kong, madali siya makahanap ng agency papuntang Canada. Mas malaki pa yung, ano eh, yung gastos nila sa Taiwan eh. Kasi yung training nila aabot sa 37,000 eh. Yung sa amin, aabot lang. Yung sa akin, 30,500 lang yung inabot ng training ko. Diba? Mas malaki yung gastos sa kanila. Kung mag-break contract siya ng 1 taon or 2 years, parang mabigat pa, hindi pa siya naka-adjust at hindi pa siya nakaipon. Baka hindi pa siya nakabayad ng mga ginastos niya doon sa Pilipinas, diba? So, ano, mahirap. Mahirap yung sitwasyon ni Kabayan. Mas okay na mag-work as caregiver or domestic helper sa Taiwan or sa Hong Kong. Mas pipiliin ko sa Hong Kong. Kung sa Taiwan tayo mag-apply,
training fee pa lang nila aabot na ng 37,000. Eh sa Hong Kong, kung magdadaan ka ng training, gagastos ka lang ng 30,500 tulad sa akin. Ganun lang ginastos ko, di ba? Kung magbe-break man siya ng contract niya after 1 year, hindi pa siya nakapag-adjust sa financial niya o hindi pa siya nakakaipon, mag-apply ka ng Canada, so madali ka lang makagalaw. Hanap ka ng agency kung saan ka mag-apply. At the same time, makakapag-gather ka ng mga documents na kakailanganin mo sa pag-apply papunta Canada. Diba? So, mas okay pa dito sa Hong Kong. Tapos, guys, yung contract pala sa Taiwan ay 3 years contract. Eh, dito sa Hong Kong, 2 years contract lang. Salary, same lang naman yung salary eh, diba? Tapos, dun daw sa Taiwan, yung salary nila, 40,000. And then, kung hindi sila mag-off ng isang beses sa isang buwan, kung hindi nila magagamit yung off na yun, babayaran ng amo, yun nga lang, mababawas din at mapupunta sa broker. So, merong broker na nakikinabang sa salary nila. Dito sa Hong Kong, wala po. Buo po yung sahod na nakukuha namin. So, yung guys, ang ma-advise ko lang sa inyo, yung mga nagpa-plano na mag-apply, yung mga caregiver dyan or mga gustong pumasok na domestic helper sa Taiwan, I think much better na mag-Hong Kong na lang kayo. Kasi nga, sa Hong Kong, meron kayong off. Hindi kayo makikiusap sa amo nyo na bigyan kayo ng off kasi automatic may off kayo pagdating nyo dito. And then, kapag naka-3 months na kayo dito sa Hong Kong, kapag naabutan kayo ng holiday, babayaran na kayo nun. Kung hindi kanya palabasin, babayaran ka ng cash. Tulad ko, nung dumating ako dito, na after 3 months, meron akong naabutan na meron ng holiday nun. So, hindi ako pinalabas ng amo ko, pero binayaran niya ako. So, yun, advantage po yun na dito sa Hong Kong. Ang kagandahan din dito sa Hong Kong, maraming mga Pilipino, okay? Marami kang makikilala mga Pilipino kung saan kayo, kahit saan ka pumunta, meron ka mga Pilipino makikita dito. Hindi ka ma-homesick dito. Maraming patsyalan, yung ganun. At yung pamasahe, mura lang. Mga pagkain, mura lang. Kung ibibigay sa inyo yung food allowance ng amo nyo, kung ibibigay nila ng cash, so makakapili ka ng mga pagkain na kakainin mo araw-araw. So sa Taiwan, sa amo ka nakadepende yung pagkain kung ano yung ibigay sa'yo. Meron naman dito sa Hong Kong na ganun ang sitwasyon na kung ano yung pagkain ng amo, yun din ang kakainin ng mga helper. Yung sa isang friend ko naman, sa amo sila nakadepende ng pagkain. Pero nga, kung ano yung nasa ref, kung anong laman ng ref nila, yun ang kakainin nila. So, hindi madamot yung amo nila. May mga helper naman dito na nagkakaproblema sa pagkain kasi nga hindi binibigay yung food allowance nila. Karamihan naman dito na okay naman yung pagkain. Sa akin, binibigay yung food allowance ko. So, nakakapag-market ako, nakakapili ako ng gusto kong kainin. So, yun lang guys. Sana may napulot kayong idea sa na-share ko ngayon sa inyo. Kung saan ba mas maganda mag-apply. Kung caregiver tayo o papasok tayo ng domestic helper. Kung saan tayo mas okay at comfortable na mag-work at na sigurado na meron tayong pahinga kada linggo. So, yun lang guys. Maraming salamat. Please don't forget to subscribe and like my video. And kung may mga comment po kayo, paki-comment na lang po sa comment section. At susubukan ko po sagutin po lahat ng mga comment nyo. So, yun lang guys. Maraming salamat. Thank you for watching for the next vlog again. Thank you. Bye. God bless us all.